magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, PM sa Binmalay, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Siyempre, kalugpantabay na amigo yung RJ Jimenez at your service always. And si Engineer Nexon Dakal at Aspeto Technical. Tana siyempre si partner ko, Leon Elorde Castro Jr. sa Oscar na Balay na Binmalay. Oscar President Luyag na Pangasinan. Ya talagan biri-busy ni Sarayan Kaplisan. At si partner Leon Elorde Castro Jr. Ya talagan kay ba si Mayor Pet Merera at Saramay Palabasi Ranagaw at Gmatira Timunda ay man momonitor dasay kipapasan nasaray kabarangay datan kabaluyan dasay syudad na Binmalay kulin na agaw na Biyernes at sabi tayo si Limatidtan at Bali na Binmalay at sakto kasabi ng Mayor Pet Merera.
ya nan liber nan monitor dita na sa bali na Binmalay kipapasan na saray kalugaran to, saray kabaluyan to, saray pinapablin pansisirbian dita na bali na Binmalay. Tana si Karaso pituyawan, tana wadjaya yung pituyaw tayo si Mayor Pet Merera. Well, ang pag-aayos sa bayan ng Binmalay, alam nyo, kumbaga kung titignan natin, meron din meron din mismo na pag-aralan din kasi dito lahat ng tubig na nanggagaling sa taas dito mismo padaan papuntang Lingayen. Of course, alam po natin kung paano natin iwasan yan, kaya ginagawa na natin ang paraan kung paano magkaroon tayo ng mismong may ayos natin lahat. Actually, meron na pong kung titignan natin may po dito na parang nagkaroon ako ng umikot ako sa ating ito kung makikita nyo yung picture sa Dagupan, umikot ako kasi gagawa ako ng sulat kay Mayor Mayor Bilen. Yeah, Mayor Bilen as suggestion. At alam po natin ay bilang negosyante sa bayan ng Dagupan, pagtuguan din nila ang mga problema ng mga negosyante doon, lalo yung mga bahay doon, kasi kami rin ay naapektuhan din kasi unang-una. So ito may papaano kong sulat yung urgent request for comprehensive flood, drainage, high tide, and stormwater assessment and immediate mitigation measures dyan sa Dagupan. Hindi po ako nakikialam. Pero nagsasuggest, doon sa pag-solve ng... pag-solve kasi nandun na ang business. Right. Kasi usually, naapektuhan din ang mga tauhan din namin na pumapasok, naglalakad sa baha. Okay, so yun po ang ating point of agenda na ito ay kung kailangan nila ang aking tulong bilang profession ko ay engineer, so ibig niyo sabihin, Mayor, pag nagkaroon ng nag-convene yung parang mitigation team or whatsoever, willing kayo na tumulong, Mayor? Pwede tayo kasi para at least kapakanan kasi kung ipagtulong natin dyan, ipagtulong ko nila sa bayan ko kasi Okay. para Okay. ang Apektado dami din. ng tubig ay mismo pare-parehas na walang nakakasagabal. At alam po natin ay kailangan natin ng matters requiring urgent technical assessment. Kasi kung hindi natin hindi maaman ng urgent assessment yan, lalo nang mapapahirapan ang syudad ng Dagupan. Kasi ang syudad ng Dagupan ay parte ng Binmalay. Yes, so... Magka-dugtong Yes, yung syudad at saka bayan ng Binmalay. Ito yung waterways nyo. Waterways nga ay dyan na nanggaling sa Dagupan, na nanggaling sa Santa Barbara, from the Agno Basin River, doon po nanggaling hanggang bundo sa taas. So, sana ay gusto ko man lang, even this karating natin mga na magtulungan. Pati Kalasyaw, yes. Yes, Dapat nga mag-usap-usap para pagkaisa, Kasi importante yan, kung pagkakaisa, hindi mabibigyan ng solusyon. At siyempre, kailangan ko na rin gamitin din ang aking kaalaman, Kasi kung magagamitin yan, paano kaya? Unang-una, kaninang umaga na lang, bago tayo pumunta rito, at yun na nga, tinignan ko nga yung mismong aking ang aking business at tinitignan ko ay para at least may ayos ko ang aking business din dahil mahirap din Oo, pinatas
Nabasa na yung kalsada doon eh, Mayor. Actually, kung titignan nyo, ito yung business ko. May pumping, pinapaano ko. Kumbaga, nilagyan ko nga ng water gauge yung kanal ko na papunta sa loob. Sinarahan ko muna, temporary, para yung mga downspout dun sa aking looban, yun ang ipampalabas. Kaya makikita nyo, walang tubig doon, walang tubig sa namin, sa loob. Sa loob. Yan, Sa labas. Nandyan lahat yung mga namin, mga tao namin, So, ibig sabihin yan, tinitingnan natin lahat. No? Kaya, yun po, kung hindi ko gagawin yan, para bang yung dyan sa katedral, yung may pumping, ganun yun. Kasi I was once also sabi ko yan noon. Hindi ko na alam, basta kailangan may pumping dito kasi mababa yung church. Kasi kung makikita natin yan, siguro doon sa mga... Nag-i-improve yan yun. Kaya nga. Sa katedral. Yan nga po. Walang katubig-tubig. Totoo po yan. Parang rin sa amin, walang katubig-tubig. Dati-dati yan, pag bumabagyo na, hanggang dito ang tubig sa loob. Sa loob sa loob. Yun. So meaning, sabi ko, hindi ako pa pwede ganito na lang ako. Kaya, yan, inaayos ko nga. Nilagyan ko ng water gauge yung kanal para at least, yan. Pwede ko i-recommend na ganyan, Mayor. Yan, may water gauge. May water gauge. Kaya nga po, ay yun ang sinasabi ko nga. Kaya sumulat. Kaya nga ito pong sinasabi ko sa aking sulat na we respectfully request that the city government determine whether the recurring flooding is being caused or aggravated by one or a combinations of the following: heavy and prolonged rainfall, producing a stormwater beyond the carrying capacity of existing drainage facilities. Number 2, high tide and tidal influence. Number 3, simultaneous heavy rainfall and high tide. Backflow from rivers, creeks, and waterways. Tapos siltation, garbage, vegetation, and other obstruction. Undersized, damage, disconnected, clogged, or improperly graded drainage line. Insufficient drainage output and pumping capacity. So, yun ang importante din, yung pumping capacity kung meron. Yung land subsidence and naturally low ground elevation. Ang dami akong i-recommenda rito para to purpose of Solving the problem in Dagupan. Yes, so... Kaya nga po gusto ko rin tumulong dahil as part, I belong also as one of businessman in Dagupan. Kay si Mayor Pet Merera saray suhestyon tumat atatang tanagagik ya imkwanton sinulat tula si Mayor Bilen mangiter na suggestion at piano januntan at ang ganda panon at makapangiter na solusyon na dasay problema yada sa syudad na Dagupan. It's only a suggestion kwantumat. And then Mayor Pet Merera kalapod sa business nulanti at wadyamet sa syudad na Dagupan. So nga pumat so maugos sa tatang tanagaging actually makatulong sa untaniran may panunot na sa solusyon. Piano na-resolba so sa problema at delap dyan sa syudad na Dagupan. Kanya na suhestyon tumatan. Kanya na sinulat to si Mayor Bilen Fernandez and then Mayor Pet Merera. Okay, paano aliwalan na busy si partner Leon Elorde Castro Jr. Salintila mo, tsakunta ko si partner ko. Talagang agunatan na Lunes. Nyala, aliwalan na busy. Partner, kumusta tad Bin Malay? Okay, mga masantos kabasal sa karamin.
Dumulong ta. Live ta sa live ta. Sige, live mo la, partner. Tanan naman in applic may video nun interview si Mayor, ta medyo busy ka, ka na contact, partner. So go ahead. And then, partner, nga po mo, kinanaroon mayor, sa wadya si Dr. Kela ko na uniri berbat lang sa... Okay. Okay, so, partner Ajay, uno na, may salamat at saray lisensya, saray lalo tika, tanggano niya nadala po, 5 kanil saray jadi stasyon, paano nailabda ko Binmalay, sa programa tanting Binmalay. Pero walay loob ditan, partner, walay loob. Wala yung lubi, partner Ajay, ang gano'n niya ay matagila rin, medyo gano'n na, medyo trasado, at kanya tagikuha rin motor, kanila sa Binara. Pero si Nanaron Mayor tayo, puno si Uliri para Tampol, ang lalim mo na dyan Tampol ay talabay ito ng sitwasyon. Yes, Siyempre, ay gagawa partner Ajay. Okay, go. Partner Ajay, talay live so, ay so, nagagawa ay progressing na po na po ni Mayor. Yung mga gano'n yata na wala lang Tampol at saray opisina na saray empleyado kaya makapag-servisyo at bahay na Binmalay. Yes, partner. Sa amin na empleyado na Binmalay, radio, aray regular, aray arong opisyal, na balik tayo, si Wajan Tampol, antam na Dr. Karina, tan si konsyal, tan si Ken, sumadya, si SK Chairman. Antam na, arama-arong makonta, no, kulanda, mangbalat. Wajan isa siya, si Dr. Carrera, anong lang, wajan na nagawa tayo flag raising ceremony tayo, partner Ajay. Ni natan may kina, kay schedule ya birthday gift mo, antay plano mabisama na, partner. Alaga rin ko, siyempre, makapag-desisyon na tampol, partner Ajay, pero kailangan dala rin senior, tunawad na mo laraya so birthday gift na. Siunan ko siguro, partner Ajay, may nulayin, araya so, sarang tagyapasan, on, tana si Babakla, we have to abide with the authorization la. Sa paano nga napasisiyo, kasi kailangan na mo, sa liw di tambal, o sa liw da yan, to kamandiran, kailangan na kato na katuntong kay Mayor, siguro, for public service, kailangan servisyo publiko, at sa rin senior, gawi ka nupugan, yan na itatiray birthday gift, dari senior citizen, kung natutumambali, barangay at Binmalay, pinangan tayo sitwasyon labas. Siya sa pututan na, labay ko yung balita pututan niya, kinansilan na Presidente Supaska, kinansilan mo na sa Nagilayan, ano siya, sunang council, si Carlata, siyempre, si Karambon, so dapat yan natiputan. May kinancel dami distribution. Ginansilan, sinang council, labay ko ni Parating, at sa aray senior citizen na pututan, tang sa aray Nagilayan niya, ipakansila mismo na sa Presidente na Baska, so sa pahitan tayo na sa Christmas birthday gift. Natambalan, yung araramay arom yung barangay, advice ko lang. Kung sarag na, unlad yung munisipyo, kung labitan alan, at sarag to siguro, tamandungtong kami, yung galo dyan lang munisipyo sa Pangalanda, aramay sarag ng alan na birthday na April, May, and June. Aramay kenta. Aliwan amin matut yun na walay dala, partner to. Aramay saragda. Siya ng Biyernes, inga puklat sa may poblasyon, ay sarag to siguro patikan, so parayaw, papaguyan, takis-kidrila, balagan, nararamay talaga sarag to namin so namin, pero aramay arom, nalabay da, manlas pagdunto kami, yung gawin dyan dala rin munisipyo, kung sa raman na authorization, dapat wala proseso, kasi babagak, litratong damay, akan na birthday, awit to authorization letter, mapalitrato mo, may mga lana authorization letter. Aman siguro, so, panutong minatan, na siyempre, kailangan damutla, so, kailangan dala sa birthday gift, na saray, senior citizen tayo, partner RJ. Kumusta may, singawalay na nga lang ko, wala may panangaro na provincial government at saray presidente na Paska. Naman sa balbalog yung issue, partner RJ, nasulat ang kinagobernador. Tanta mamay ng Facebook na kasi, pati sari araw babaloy, nantitig sila chat, bakit naman na President Leon, inuna mo ang Binmalay? Sabi ko naman, hindi po initiated yun, nasitip po ni Consuelo Ricong, at hindi po dumaan sa aking post ngayon. Ngayon ang gusto kong linawin, at ako'y sumulat kay Governor Gueco, dahil masisira po tayo. Dahil kala ng mga tao ay yung binigay na ayuda sa mga senior ay inuna ko ang taga Binmalay. Hindi po. Hindi po dumaan sa akin yan. Nagpasabi po, sikong sa akin, akala ko hindi na niya Facebook niya. Ang ayaw ko lang sabi na dumaan
sa OSCA office will spot to the facts, hindi naman dumaan sa aking opisina. So yung mga ibang presidente, yun, sana hindi na ako gagalaw. Ang dami nag-text. O bakit Sir Leon, ikaw ang presidente ng buong Pangasinan, inuuna mo ang bayan mo. Sabi ko, hindi naman dumaan sa akin, hindi naman ako ang nag-initiate. Kung dinabasa yun naman, from the past OSCA president ang humingi, at hindi po alam yan, kundi pinaalam lang sa akin ng ating konsyal na si Ikong. Ang problema doon, na Facebook niya, ay siyempre ako naman ang tinatamaan ngayon, pati yung mga presidente ng iba't ibang barangay ng Binmalay na hindi pa natin tinatanong sa akin. Sabi ko naman, hindi po dumaan sa akin yan. And I have write the governor regarding that matter, na bakit Facebook ni Kong Sikong, ang dami nagpukumplain tuloy dyan. At sana yan duman sa'yo dahil ikaw ang dyan kasalukuyan na Oscar Head partner. Kasi ang magkasama lang ang mali lang na ginawa ni Kong Sikong, ba't sinabi niya dumaan sa OSCA office? Despite of the fact, hindi dumaan sa akin yan. Kaya yung ibang presidente ng ibang bayan nagtatanong sa akin, ba yun akong Binmalay? At ibang senior citizen ng Binmalay, ba't yung mga presidente binibigay yun, hindi kami binibigyan. So yun ang nag-epekto ng pagbigay. Walang masamang balak si Kong Sikong para sa kanya. Kaya yun. Mali ang pagkaano niya. Maganda yung ginawa niya kasi tumutulong na sa mga presidente, pero ngayon ang tanggap ng tao mali naman. Yun ang gusto nating partner dito halinawin. Walang masamang intensyon dahil yan po naman ay nakakatulong sa ating mga senior diyan sa Binmalay. Walang masama doon. Kaso lang ang kaya ka nagre-react dahil sinabi na duman sa opisina mo at siyempre ite-text ka rin ng iyong mga kapwa OSCA na kung bakit mo inuna yung Binmalay. Yun ang nililinaw mo, partner. Pero yung inisyatibo, walang masama doon, partner. Ang nilinaw ko lang, wala akong masama na kung kay Kong Sikong. Kaya lang, ang problema, dapat sana rin yung dating OSCA president pinalaam sa akin na mayroon siyang request at sinabi sana PISCAP, hindi po OSCA. PISCAP, dahil sila po mga opisyal ng PISCAP. Ngayon, kung sinabing PISCAP, I will not react dahil ang masama lang na nagkamali lang siguro si Kong Sikong sa Facebook na dinaan ko po sa opisina ng OSCA. Ayun. Na yun ang nabasa nila. Naman, sa opisina ko. Wala po ako nga sinisisi, partner. Wala. Kasi ito lang yung side ko dahil epekto sa akin yun dahil may ibang bayan at may ibang senior kasi tinatanong sa akin kung bakit mga presidente lang binigyan natin ng ayuda, hindi naman lahat naman ay nadali ng itong mataas sa tubig. Dahil anybody can request ng ayuda sa ating mga nasa ulay. So, gusto mo, alam mo, ang nag-iisang konsyal ng bayan na nandito ngayon, si konsyal Jose Carrera Jr. ang araw-araw nandito. Intervene mo kasi siya ang nag-flag raising biggest. Sige. Para makapanayam natin. Councilor Jose Carrera, sir, good morning. Mabuhay po kayo. Talagang kitang-kita ko na nakapaka-alerto po ninyo at nandyan kayo kahit buyo-buyo uran na konsehal. Good morning, Councilor. Public service lang at Sir RJ. Every morning, rain or shine, wadya tayo na i-flag ceremony and ni manamot natin siguro kay Mayor Ututulak natin at sa Vice Mayor, there was the one who led the flag ceremony. Ayan. Ang kasumpal to may flag ceremony kasi rain or shine wala so direktiba ng Mayor Merera we have to be patriotic. Yes, tama. The word. Monday, kanyan sa Inyali Smith medyo walay danom so arap na training center kanyan jalad loob na munisipyo Bali na Bitmalay so flag ceremony attended by our employees, mga kapulisan led by Lieutenant Colonel Lester Saigot and sa PFP, kay Fire Marshal ni si SFO for Jose Garcia. And okay but and sa doktor pinayuan ko batiray empleyado yung nayari agara pansakat-sakat wala may uson sakit natin during flooding season na may
leptospirosis. Noon. Ang elekturan ko ray desert. But tapos na wala mo so nantanda sa panahon natin. Saray aroma sakit-sakit. Ulo sa diarrhea. And more or less, we are very proactive Yes, in that oo. situation. On Sir ta RJ. yes, ikatutay tayo patang kalawar ita anta timot ya doktor kayo doktor at ni bagay yung mutla so sara may awareness anto para sa empleyado tayo. Tan saray kabaluyan tayo dita no da Binmaloy counselor. Wala ray wala daysot may tambal kon may doxycycline na may para Lipto. prevention na Mm. leptospirosis. Mhm. With para kababayan may ututulog so RH personnel gagawin na house to house. Oho. Kaya namin nila akabutara. Mhm. Kung sila kira magitariray doxycycline arara may dilapse so kaabungan na siyempre talagang na tinira na danog sa katira kaya na at least na walay prevention tayo. Yes, siguro wala ramay ang paano agara alingunan da may instruction na panag-take na sa tanya doxycycline. So sa kilaba man doktor, good for Single dose labat, minsan duaran kapsula. Aha. Sa may doxycycline 100 milligrams, sa pantake 2 capsules, single dose. Singa 200 milligrams, single dose. Sa prevention to man, Okay, magano kasop, magano marakop man at wala ray nanaindan o makakala na doxycycline at agdanta may dose to o panon ton i-take. Okay, partner. Okay, apaksot. Importante may ibabaganon Doc si Councilor Carrera. Apaksot. Okay. Hindi balit. Apaksot. Sige, marakop may babaganon doktor. So, duaray tableta, Dr. Godfor. Kapsula. Good for. Kapsula, may pinsan. Tapos, Inom. That's good for 2 week prevention. 2 weeks. So, after 2 weeks, sarap tayo mantik lamat. Rather to. Okay. So, marakot niya impormasyon para sa rekabalente. Antak wala ra may makakala o di no makapikikiraw. Piano antada, Doc. Okay, so thank you, Councilor Carrera. Not unless wala niray bilin yun sa rekabaluyan yun tanod Binmalay. Thank you sa advice ko. Ikero ko sa kabaluyang ko Binmaloy. Hanggang po igawad na. Watan ni agaraw lalabas. Titalaran abong for safety precaution and flooding precaution. Prevention na ray sakit-sakit. Pero no talagang ken manwiri ray buta no sarag to ni. Noon bansa no after na mansakatirad dilap no pawilirad abong manura sira sabunod na may salida san orasan dan mauso salira tapos na prevent tayo ray sakit yung dulo sa natin. Okay, thank you, Councilor Carrera, sir. Partner, medyo nga play oras sa partner. Kaya salamat, Sir RJ. On. Sa pangkanaw-naway, interview chat, masalita sa Pinablin Radio yun. Okay, thank you, Councilor Carrera, sir. Partner! Salamat. Okay. Yes, partner ko. Medyo nga pala yung oras, partner. Go ahead. Thank you, partner RJ. At sama yung tayo kina na Dr. Carrera sa kaya konsyal na bali tayo. Yawad niya yung lead na sa ay gagon tayo na releasing. Okay, partner RJ. Ang apuluras na. So, napasamat, partner RJ. Salamat na balbalag ang saya sa programa tan Pimo Binmalay sa ilang kuryo. Leon Caso Jr., Oscar President ng Pangasinan, Oscar na Binmalay, may babagay
Stay safe, nangyura susari surasuaryo, be alert, sa ay nangagawan, dalap tanuran. Dan, God bless, mandasal tinaynay, tontong dala kumunyaso, uran-uran, ang sayay, dyan balit, dyan probinsya tayo. Salamat, Tamasantos, ya kabuasan at namin. God bless. Okay, thank you, partner Leon Elorde Castro Jr. Medyo kautang tili sa kay minuto sa suplaya programa SBM na nakapaborito Joseph Kanilang Bakani. Pero asay narengalan nyo sa early edition. Nasay programa na nakapaborito atong Remo. Si Katoy on sublay medyo walay importante labat. Kaya gagawin natar na kapaborito Joseph Kanilang Bakani. O talaran ng Newton. Akalo pakantabay tayo at programa na SBM Saray Balitan Matwa. Siyempre si partner ko Leon Elorde Castro Jr. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Saya bala sa Macterian Amigo. RJ Biray Jimenez at your service always. Ang supply sa programa na punto por punto. Early edition at asayan agaw na Lunes. Anan kapaborito atong Remo. Dalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. PAM Sabinmalay. PAM Sabinmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga.